Dahil wala tayong diskarte sa pagbili ng mga sasakyan, may mga nakakausap pa tayo pero hindi nagkakaano ng presyo. So dito muna tayo mag-focus sa pangalawang diskarte ko, ang pit grooming. Bali ano to, bat and blow tsaka basic sanitary. At saka full demating na rin yung aming ginagawa dito sa may Manawag. Ayan guys, so dahil wala rin tayong stud, so hindi tayo pwedeng mag-focus sa isang business lang natin, lalo't tamang-tama lang yung ating kinikita. Minsan wala pa, kaya tayo naghahanap ng mga iba't ibang diskarte kagaya ng pagbili ng sasakyan, pagpapa-stud service at dog grooming. Yan, kasi ang dog grooming para sa akin seasonal lang siya, pati stud service seasonal lang siya. Kaya naghanap tayo ng diskarte na pagbili din ng sasakyan. So seasonal lang siya. At least kung wala tayong dog grooming or wala tayong stud service, meron tayong pagbili ng sasakyan. Kung meron tayong pagbili ng sasakyan, wala tayong dog grooming, at least meron tayong ibang diskarte. Yan, hanggat pwede pa nga dadagdagan ko pa yung diskarte ko na pagbili ng sasakyan, dog grooming, tsaka stud service, tsaka yung pet shampoo na delivery din natin. So kasama natin si Tisoy. Ayan. Yan yung mga unang natapos na, bali pangalawang araw na to, binalikan lang namin yung iba. Yan na yun. Madami-dami kasi sila, kaya hindi natapos ng whole day kasi limitado lang yung oras ko ngayon mga boss, dahil pumapasok na yung anak ko. Kaya nag-start tayo ng grooming minsan alas 11, minsan alas 12, alam mo, depende na sa oras kasi dumadating yung anak ko alas 10 pasado na. Ayan, pero weekdays na weekends naman, anytime, kahit anong oras tayo. Ayan, so may mga kakilala dyan gustong magpa pit grooming or bat in blue, basic sanitary, wala oras magpaligo or natatakot silang paliguan yung kanilang aso dahil malaki, pwede nyo akong kontakin. Yun, thank you mga boss.